My body dancing, your body, my body dance, my body dancing, your body, my body. I'm a real charger, me I go prove, me I go for that. I just want to say, me and my girl we are working, play hard, and I'm gonna be the one to say I love in worse in a great hard times. And I know she wants to love me, fuck me, be there for me now, peace of mind. Hey, charger. Don't tell them nada. Believe in yourself, you are get smarter. Like me, I say you are go farther. I know that I can love you for a long time. I like without you won't make sense. I go first, body for me. First nobody, for me, they go first. First body for me. First nobody, got it for me, they go first. Body for me, they go first. In yourself, you are get smarter. Simple love. When we get it done, we gotta be sweating, then batting them, you know. And I'm gonna be the one to say I love it worse than a great hard time. And I know you wanna love me, fuck me, be there for me in a piece of mind. Cha-cha, make and tell them nada. Believe in yourself, you will get smarter. Like me, I say you will go further. I know that I can love you for a long time. A life without you won't make sense. My body dancing, your body, my body dance, my body dancing, your body, my body, my body dancing. I go first, body for me. First nobody, for me, they go first. First body for me. First nobody, got it for me, they go first. Body for me, they go first. Body for me, my body dance. My body dancing, your body, my body, my body dancing, your body.
yan ay patunod. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali! Ano ba yan, Rupert? Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitanan ka-sexihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Ayan, gitna na ng ating week ngayon. It's November 13, 2019, Wednesday. Ayan, kalagitnaan na tayo ng week at malapit na naman ang ating weekends. Kaya naman, abangan nyo ang mga pasabog namin dito lamang sa The Almusal Club. Kaya naman tutok lang kayo at syempre wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating live ngayon. Syempre mag-react kayo ng heart. Ayan. At sa ating mga walang data, sa mga may free data lamang, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at mag-comment ng inyong mga sagot sa aming mga palaro. Kaya naman huwag niyong kalilimutan ding i-like at i-share ang ating mga pages: Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At ngayon, nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! At syempre, on the go pa rin tayo sa kwentuhan at go na go sa kasiyahan at mas madadagdagan ang kulitan dahil kasama natin ang gwapong Kengoy, Rupi! Yan. Ba yan? Ako una! Teka, hello Madrid Nation! Hello kay Cassandra V. Ano yun? Guamoy. Kay Jazzy Banaag, kay Christine Joy Cerato, kay Yes. Prietos Aluna, at kay Miss Teresa Baldonomar. Kamusta? Hello, kamusta na kayong lahat dyan? Hello! Magpa-present naman kayo. Comment ng present para malaman natin kung marami na tayo. Present. Mag-check ako ng attendance. Mga taga-Ruby. Rupi. Mag-send naman kayo ng mga selfie nyo dyan na naka-like. O kaya kahit kamay na lang kung nahihiya kayong ipakita ang mukha nyo. Pero mas maganda kung may mukha, di ba? O kaya takloban yung mukha nyo ng ganyan. Like. Hindi na kayo makakikilala nun. Yes, ayan. Sabi niya siya, halo-halo daw sa inyong lahat. Wow, new haircut, sabi ni Mr. Sam kay Rupi. At syempre, hindi magpapatalo ang ating cute na Cutie Patuti, Kimpi! Halo, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. Halo kay Mr. AJ Guache, kay Miss Jazzy Banaag, syempre present si Christine Joy Cerato, Yes. and nanonood din si Mr. Sam. Yes. Halo, Mr. Sam, Hi, and Mr. syempre si Sam. Jocelyn Makaso. Sabi niya, hello po, watching here in Qatar. Wow, thank you po for watching, Jocelyn Makaso. And si Ashel Centino, present na din. Sabi niya, halo din po, DJ Ai. Sabi ni Mr. Sam, wow, new haircut ka daw. Oo nga. Ayan, sabi ni Siyempre, Esa Mr. Andrada, Sam. hello, magandang tanghali mga DJ. Halo rin kay Jana Gabica, Present sabi na niya, daw siya. present. Yun. Ayan, syempre, yun nga, abangan nyo guys yung mga bagong pakulo namin dito sa Almusal Club na sure mas lalo nyo kaming tututukan. At sure na Yeah. tututukan nyo kami kapag nalaman nyo na ang ating first game next week magkakaroon na ng pot money. Magkano kaya ang pot money everyday? Everyday madadagdagan yan kada walang nakakahula sa ating hangman at mas pinaraming puzzle sa hangman. Kaya naman guys, gusto niyo ba yun? Kung ready na kayo for next week, comment ready. Pero bago ang lahat, syempre, ngayon munang araw, damdamin mo muna natin ang hangman at i-ready natin ang mga sarili natin para sa ating pot money next week. Ayan, ang laking Magkano pasabog kaya yan sa yun? ating Pasko, Yes, di yes. ba? Rupi and Kimpi. Yan! Yes, syempre before din tayo mag-start, mag-heart react muna kay Jan and like react kung nag-enjoy ba kayo sa aming live. Yan. So yan, may naayos sila ngayon guys. Baka po natagalan. Baka? Ay,
Ayaw. Sorry. Baka po natagalan yung OBS. I-close po tas. Hello, Ayan. So yan, Ayan. comment Ready na raw. and mag-react lang kayo guys Ready, bago natin ready. simulan ang ating game. Yes. Siyempre, heart react and like react for Team Kimpi and Yup. Rupi. Yup, mag-selfie, And selfie syempre lang. guys, don't Mag-selfie, forget, selfie lang. i-share nyo na rin ang aming stream today para naman manalo rin kayo ng Yeah. mga prizes. At saka baka manalo kayo ng aming nilulutong Handa. merchandise ba? Yeah. Merchandise. Yes. So yun guys, abangan nyo rin ang magiging merchandise ng Almusal Club. And syempre, i-announce ko na rin. Pwede kayo guys gumawa ng fan art Yup. ng Almusal Club. Dahil Hindi. kung sino man ang mas magaling sa inyong lahat, kung sino ang matatanghaling panalo, ay makaka-receive Tsaka din ng prize. tumatanggap kami Yes. dito. Hindi nyo kailangan maging artistic kahit Stick lang. para kahit drawing ng grade 1 basta resemblance namin. Yes. Pwede na. Ipa-plug pa namin yan dito sa live or ipopost namin sa aming mga social Facebook media page. Yan. accounts. So, pwede Yeah. kayo guys gumawa ng fan art. And before tayo mag-start, yan, nire-ready na nila. So, comment ready. Go, Yan, Ruby. present si Bill. Love naman. Sabi niya, go, Ruby Love. Love. Love is in the air. Wala pang Yan. February. Alam mo ba, kakasalamin lang yan. Nung wala pa siyang salamin, hindi nun siya napopogian sa akin. Ah. Nung nagsalamin siya, tapos nag-usap kami kahapon, parang naka-heart na yung mata niya eh. Ay, grabe. Nano nalinawan. Parang- So, yan guys, ang ating unang game ay ang inyong favorite hangman. Parang narabis Kaya ka mo. wag mo Bisa. Parang narabis. Ayan, so mag-input na kayo ng letters. Naglalaway. Pero bago ang lahat, pumili muna kayo kung easy, Medium or hard. Dahil uunahin natin dyan. Yes. Yan, sabi ni Bin, feeling ka na naman daw. Patay tayo dyan. Feeling ko love na love pa rin. Yes. Ayan, halo-halo. Emmanuel Marquez Jr. Sabi niya, halo-halo. Ayan guys, so input niyo na ang inyong category na gusto. Kung easy ba, medium or hard. Starbucks muna tayo dyan. Yan, ready na si Emmanuel. So, huwag niyong kakalimutan kung ano ba ang category na gusto nyo. I-comment nyo na agad. Easy, medium, or hard. Lasang sa labat yung kape ko. Di ba sa labat yan? Hindi ka mo ng kape. Ayan. Yan, Kasi Kim. Yan, si sabi ni Manuel. Ruth, hard. Comment ready! Pag mga nakakita ko ng 10 player dito, mag-i-start na kami. Oo. Siyempre, habang nagko-comment kayo, pindutin nyo na rin ng Yes, heart and react and like react and right. para naman malaman Like and natin right. kung sino ba ang O solid yan, almusal meron ng isa, dyan. dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim. Si Ayan, Juan, pito. saan ka na? Halo-halo kay Maleo. Ayan, start na tayo. May 10 na, may 10 na. Ayan, gusto nila heart. Yan. Nag-comment na rin si Mr. AJ and Emmanuel. So, heart muna tayo para Yan. sa ating unang Game, 10 na. category. Sabi hard. Maglalaro. O, dali. Ang ating unang category ay famous people. Ayan. Ngayon ba Input mag-i-start lang yung kayo pot guys money? ng letter kung ano bang gusto nyo. Ngayon? Guys, ngayon yun. Yung pot money. Hindi, next week nga. Next week, may magkakaroon tayo ng pot money. Tsaka So, may iba na galingan yung nyo, rules guys. natin ngayon. Pag isa na lang yung balloon, papaputukin na siya. Next week pa yun. Ngayon. Yes. Practice So, yun. abangan nyo lang ang aming Pero announcement. pwede naman. Yes. Practice na natin. Halo-halo Sazis Alien. Ayan, Ayan, hard oh. na siya. Ang ating category 11 na. ay famous people. Famous people. Guys, paramihin nyo naman, Dali, i-challenge namin kayo. Paramihin nyo naman yung nanonood dito. Ayan, so makikita nyo Oo, dyan sa inyong pa- mga screen. I-share nyo na Ating guys ang category. aming stream. Dahil yumayaman na po ang The Almusal Club. Ayan, Lumalaki sabi na ni rin ang Prieta preparento. Saluna, letter A. Letter A. Yes. Letter A. Ayan, may letter A. Ano, sabi ni go, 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 go! Dabo. Sabi ni Jana, letter 8. H. SKL lang. Ang sarap pala pag may sarili kang laptop tapos hindi ka nakikidungaw sa iba. Ayun ano? nga eh. Sino ba kasi yung laging dumudungaw? Dahil pala sa comment. Yumayaman Sabi ni na po ang The Christine, Almusal Club. letter C. Ayan! Sa mga nagdagdag ng 2 viewers, salamat sa'yo. Shout out. Ayan, it starts with letter H. Famous people. Ayan, halo-halo Alexandra Gaviola. Hi, Ayan Alex. guys, i-share nyo na ang aming live
Para naman Yeah, makasama ayan. kayo sa mga Sabi ni makatanggap ng prize. Jason Wow. Galang, letter R. Sabi ni AJ, Harry Hotspur. Grabe, may sagot agad si Mr. AJ. Sabi niya, Yes. Harry Houdini. At syempre, pwede kayong manalo, pero 3 times Yes. sa buong ating game. So, Alam ko yung time lang Houdini. per game. Software Ay, yan eh, dalawa. software. Dalawa yung sagot ni Mr. AJ. Harry Potter, sabi ni Esa. Ayan, salamat kay Ruth Gabehan, AJ Guache. Try natin ng letter R na sagot Yes. ni Jason. Yan, mukhang, Ayan, may letter R. guys, share ko lang. Si Ruth Gabehan, nakakalimang share na. 1, 2, 3. Ay, may Oo, letter R. kaya Four, naman ano five, pang inaantay nyo, i-share nyo na rin six guys na. ang aming live ngayon. Mamaya, Yes. Ruth. Sabi ni Ruth Hannah Hopkins. Kaso Yan. letter R, double R. So, pwedeng Harry. Try natin ng Y. Why? Ayan, si Harry. Harry Hopkins ba to? Houdini? Houdini, Hotspur. Houdini. Houdini? Sabi ni AJ, Harry Houdini. Sino ba siya? Sino si Harry Houdini? May sinesearch na ni Rupert kung sino si Harry Houdini, kung meron bang existing na Harry Houdini. Ano yan? Si Houdini, yung parang software ata yan eh. Ayan. Ayan, halo kay Kerwin Jim Palaganas. Guys, si Harry na yan. Anong second word? Second name ni Harry. Ah, Sino kilala ko siya? siya. Harry Houdini was a Hungarian-born American illusionist and stunt performer. Gusto ko yan. His sensational escape Try mo nga Harry Hopkins. Ayan, nag-share kung na meron. si Ruth. Harry Hopkins. Meron. Try natin ng letter O. Oh. Ito. Guys, bago nyo sagutan yung pinaka-buong ano niya, Eto. mag-input muna kayo ng letter. Trivia for today. Ayan, halo, Hey, Mr. Mr. Ray Ray. Zacaria. Halo, Sabi halo. niya, halo, guys. Here Eh, na sa pag- General Santos naman this time. Hehe, pabati please. Halo, Halo, Ma'am Mr. Ray. Miss ka na Ray. namin Miss dito. you. Hi, Babure! Kamusta ka na? Ayan, sumagot si Miss Jazzy letter O. Guys, input Letter muna O. kayo ng letters. Meron Sabi na ni letter Kerwin, O. letter S. Letter S. Bin, makilaro ka naman! Walang siya S. Hopkins. Para may load ako. Ito. Harry Lloyd Hopkins was American social worker. Hindi nga siya Hopkins. The 8th Secretary Commerce. Ayan, so pwede siyang maging Harry go. Houdini. Si Mr. AJ. Pwedeng Hopkins. Hindi. Walang Yung S. girlfriend ko ay manood. Ayaw nga, walang S. Para sa kanila ako Harry na lang Holland. mag-input. Harry Ay, hindi. Holland. Meron na tayong letter A. Yep. So, letter D. Try na. Sabi ni Miss Jazzy. Sabi ni Miss Jazz. Yan, meron din. Para Yan, sa meron kanila, D. ako na lang Ay, alam ko na. mag-i-input. Pagkain Jojo. Oh. Sabi ni Miss Jazzy, letter N. Guys, Buffer input dun mo yung eh. letter. Letter Na ako walang N. letter N. Pustahan tayo. N. Try natin N. Kasi kanina ba nila sinasagot? Ay, meron. Ayan, may Mali ako. N. At mahilig ka dyan eh, no? Oh, yun na. Minsan, doon sa sinabi mo eh, no? Input Mura muna yun ng eh. letters, Mura. 20 guys. lang yun eh. Mura lang pala yun. Gusto ko yung murang hotdog. may iba't ibang klase kaya ng hotdog. May pamura. Ayan, Ayan. sige, sagutin na natin to. Oo, Since, kasi ang dami na ano, si sumasagot. Miss Jazzy lang ang nagbibigay ng letter. Try natin ng letter I. U. Nagagalit na Ay, po muna. si Kim P. Letter U. Lola, skip ka rin. Letter. Na-OP po U. siya sa usapan. Ay, Yay! yan. So, yan. Congratulations, Ayan. Mr. AJ Guache. Yan. Si Ikaw Harry ang Houdini ay unang isang stuntman nakahula. at isang illusionist. Wow. Performer. Yes. Yung ano natin sa next week, mag-start na yung pot money natin sa sa Hindi na pwede yung ano, yung mga words na isang buo. pot money, for example, may tatlo. Di ba sa hawak natin, meron laging tatlong winners? Oh, yes. Tapos meron tayong pot money ng 500. Wow! Maliban dun sa winner nila na yung load na amount, meron pa silang pagkahatian na pot money. Ayan. So, Paipon ready ng na ba kayo, paipon. guys, para sa aming pot money? Paipongan. Ano ba yan? So, pwede pa kayong manalo ang ating second category ay Naka-open ba to?
Easy ba? Medium or hard? Yes. Lubat. Hindi na siya lumaban. Ayan. Ayan, So, congrats ano ang daw ating sabi ni next Ruth. category? Medium or easy? Ayan. Medium or easy? Guys, comment nyo kung ano ba ang gusto nyo. Easy, medium, or hard? Yes. Harry Is it hard. Easy, medium, or hard? Harry hard, sabi ni Karen. Yan. Yes. Mabagal ba internet o talagang wala pa silang sagot? Sa akin mabagal. Mabagal. Ako walang laptop. Ay, nalubat. Hindi siya lumaban. Engot kasi. Ano? Sabi mo? Hindi tinitignan yung button. Hard, guys. Easy, Michael, medium, yes. or hard. So, simulan na natin ulit ng hard. Gusto ko hard muna. Kasi walang nagko-comment eh. Guys, Yes. comment na guys! Uy! Mag-comment naman kayo! Hard. Sabi ni Comment Cher, naman kayo. ano, Cher Sabado, Hi. sabi niya medium. Medium. Oy, Sige, dahil bagong easy. viewer natin si Cher Sabado, medium tayo Ayan, ngayon. sinashoutout ko yung 11 shares natin. Oy. Ayan, ang Yan, ating dami second easy. category ay famous character. Ayan, sabi ni Precious Lawian. Easy, hard. Kahit Ayan, ano na lang, hard, medium. Famous character. Ganyan. Yeah. Famous character. Famous character. Kanina Hard people, daw, hard. ngayon naman ay character. Sabi ng love ko, hard, no? Di ba? Yes. Ayan, Siyempre, sumagot na si laging Christine. hard. Sabi niya, letter A. Letter A. Letter A. Ayan, may letter A. Oh, yes. Sorry. Guys, meron ng A. Letter A. Letter Sabi A. ni Bean. Yan, nagbabalik. At muli ka. Sabi ni Christine, F. Letter F. Sabi ni Christine. Walang A. Hey. Walang 8 daw. Si Jason naman, sabi niya, letter E. Ayan, sabi ni Jason at ni Bin, letter E. Letter Oy, E. galing-galing mo. Bin, itetext ko na sa'yo yung sagot. Ayan. Ayan, sabi ni Esa Andrade, letter A. Sobrang bagal na yung rate niya. Yes. Sabi ni Bin Metila, letter I daw. I. Ayan, biglang naglabasan yung mga ano. Ayan si Judy. Hi, Miss Judy. Ayan, merong I. Hello. Sinong Judy yan? Tam-tam. Sabi ni Shell and then a letter M. Ayan Yep. na rin si Kit. Hi, Sabi Kit. ni Ruth Gabean, letter O. Letter O. Tsaka ni Hello, Esa. Kit. O. Oh, parang pwede yun lang. Oh, madali na yan. Bin, Sabi hulaan ni mo na. Bean, letter R. Letter R. Sabi ni Chair, letter B. Letter? B. Meron kaya? Sabi ni Ay, Kerwin wala. Palaganas, letter S. Letter and S. Michelle, letter Ayan, S. nag-open na rin si Apple. So ka. S. Walang S. So, meron pa kayong tatlong balloons, guys. Tatlong balloon. Tatlong balloon. Lablab, share mo naman, lablab. Hermione Granger. Hindi sa Harry Potter. Si Hermione. Sino sumagot? Sa Harry Potter, sabi ni Alex. Ayan, kasi pupunta kami sa Harry Potter Museum. Oh. Ay, hindi ko lang alam. Saan yun? Sa MOA. Oh, meron. Hermione Granger. Hindi ko pa napapanood ang Harry Potter. Si Alex. Ayan, try natin ang letter H kung si Hermione ba to. Ayan. Ayan, galing-galing nyo Alex, naman. paano mo nalaman na si Hermione? Hermione. Si Alex. Alex. Granger? Anong Gabiola. itsura niya? Si Emma ano? Na-share na raw ni Lablab. Yes. Very good. Manang-mana ka talaga sa boyfriend mo. Ayan. Super, Naka-heart. very good. Yes, buksan na natin. So, muna. N. And G. Yes. So, congratulations, Alex Gaviola. Ikaw Ah! ang nakahula. Si Hermione Granger yung babae. Kaya nga, ang Harry Potter. Ano ba yan? Hindi kasi ako nanonood ng Harry Ayan, Potter. sumunod na sumagot si Ryan. Saka si Christian. Kerwin. Yes. So, next yan na guys. tayo. Bawi-bawi pa dahil marami pa tayong games today. Yes. So, ang next nating category ay Ano? medium, Easy? easy, Large. Easy naman Easy tayo soft? kasi kanina ang daming sumagot ng easy. Bin, pakita mo na yung ikaw yung sobrang bilis humula.
Yes. Galing mo naman. Lucky guess lang daw, sabi ni Alexandra. So, ano ang gusto nyong... Ayan. Mabagal ang internet ko. Namatay ulit. Pa-like naman tayo dyan. So yan guys, input nyo, ano bang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Tapos na tayo sa Yes. hard and medium, so mag-easy na ba tayo? Yan, si B, Easy daw, sabi ni sumagot B. ng easy. Ayan, sabi ni Ruth, easy. Easy. So, easy tayo. Ayan, ang ating third category Hi, Kelvin. Ano ba ay yan? Daan. occupation with two words. Occupation. Yan. Word. Occupation. Occupation, with you. guys. Center agent. Hiring mo. Yes, we're hiring Pwede na ano? call center Labandera. agent, Tagalog Labandera accounts, ng maong. accounting staff, data analyst, and quality analyst. Siyempre, hiring din kami ng legal officers. Yan, sabi ni kung interesado Victor. kayo mag-apply, message us on our Facebook page. Easy na. Great Tapos na ang Philippines. medium, ang hard. And Yes. hard. Para sa ating mga winners Ayan. na si AJ at Alex, pwede Sabi ni kayong Kerwin mag-coach. Palaganas, letter S daw. Letter S. Ay, Wala. Si Ruth naman, sabi niya letter E. Letter E. Oh, sabi ni Ayan, may letter E. Sabi ni Shell Regina. Letter M. Ayan. Letter M. Sabi ni M. Judy Tamtam. Halu-halu. Hello, Hello, Miss hello, Judy. Miss Judy. Alam ko na yung dulo. Hiring tayo nito. Oh. Yes. Ay! We're also hiring. Oh my God. Ayan, letter T. C, sabi ni Serato. Letter C. C. Guys, hulaan nyo na. Bilisan nyo. Sabi ni Alex, letter A. Ay, nako. Gusto ko na hulaan. Bilisan Guys, nyo super na. dali. Bilisan nyo. Ayan, Si Miss nakauna na. Jazzy. Miss Jazzy. Sabi Bananas. niya, computer programmer. Ang galing-galing mo. Input nyo Miss muna yung Jazzy. letters. Hello ka Madrid. Hello, Sabi ni hello, James, James Aviles. Aviles. May iba bang basagot maliban sa computer program? Sumagot na rin si Kerwin ng computer programmer. Try natin ng letter P. C. Letter P. Ayan. May hiring tayo nito ah. Yes, sa hiring kami ng Pangasinan. computer programmer ay programmer sa Pangasinan. Yes, we are in Yes. need of computer programmers. Dito naman sa Makati, hiring kami ng call center, quality G. analyst, data analyst, Yay! legal officer, and accounting staff. Oh, hiring tayo ng programmer ah. Hiring tayo. So, yan guys. So, congratulations, Miss Jazzy Jazzy Banag. Banag. Ikaw Ayan. ang nakahula ng ating third Yes! category. Ayan. Sabi ni Mr. AJ, akin yung load mo ha. Ako sumagot eh. Ayan. So, congratulations sa ating mga nanalo. At syempre, pwede pa kayong manalo sa ating mga next game. So, congratulations sa ating mga hangman winners. We have AJ Guache, Boom! Alexandra Gaviola, and Jazzy Banag. Ayan. Congratulations sa inyo lahat. At paki-PM ang inyong mga numbers. So, ang ating next game ay ang Word Matrix. Matrix. Ayan. So, pahabaan lamang tayo dito. At syempre, huwag mo kalimutan kung saan nagagaling ang column at row ng first letter ng word na inyong hinahanap. Ayan. Sabi ni James Aviles. Yes, Is we still are still hiring. hiring. Wow. Mag-message ka lang sa aming Facebook Bakit page, naman James, para sa ibang details. Ayan, so guys, ang ating Baka hindi category maganda yung ngayon ay bagsak. famous international actors. Ayan, kunyari si Lee Min Ho. Charot! Mga ganon. So yan, bago nyo sagutin kung may nahulaan na kayo dyan. Kunyari, Rupi. Oh, dali. Ayun, kunyari si Rupi, ang famous international actor. Ang kailangan nyong isagot ay si Rupi kasama ang column Guys, and row. Kung saan nyo mag-comment lang nakita kayo ng ang ready first kung letter. ready na tayo. First letter. Ayan, nandito na rin si Aaron Yan, from nagbabalik from Pasay. Pasay. Yun. Yes. Uy, ala. Hi, Nahanap niyo, ah. Aaron here. Yes. Hi, Aaron. Ayan. Guys, don't forget yung first ay yung first letter. Thank you po, At ma'am syempre, and Kailangan sir. ng row and column. Ayan, sabi ni Alexandra Leonardo Gaviola. DiCaprio. Seven J. Yes, parang yan kayo na J7. mahuhulaan. Sino yan? J7 Leonardo Alex. DiCaprio. DiCaprio. Paunahan Si lang kayo. sabi ni Kit. Ay, sorry. Ano yan? Yes. So, paunahan lang, paramihan lang kayo ng mahuhulaang sagot. At syempre, yung mga words na yun may katumbas na points. Ayan. Back to you, Kim P. Sabi ni Ayan. Kit, Morgan Freeman. 10. Anong 10, Kit? Anong 10? Sang 10? ABC ba yan? Or D?
So Yes. yan, gayahin niyo yung sagot ni Alex. Alex. Kailangan nakalagay kung saang row and column nakita ang number. first Ayan, sabi ni letter. AJ Guache, G2, Arnold, Arnold Schwarzenegger. Inulit Schwarzenegger. ni Kit. Sabi niya, Morgan Freeman ay 10. Hindi na si Kit yung nagsunod. Hindi, si Kit. Kit. Morgan Freeman ay 10. Wala lang Daw. sa akin. Ay 10. Morgan Ay, Freeman. di mo kilala si Morgan Freeman? Ayan. Sabi ni Mr. AJ Arnold Schwarzenegger, My goodness. G2. Yan si Leonardo DiCaprio lang kilala ko. Mga pang old man. Si Arnold, ano yan eh, maangas Ayan, yan. sabi si ni Terminator yan. Alex, Sandra, Rupert, Mattel, 11K. Johnny Depp. 11K. Si Arnold muna, si Arnold. Rupert Nandyan si daw. Smart. Rupert, Arnold ba? 11K. Arnold? Arnold, Oh, di ba G2. meron? Ay, G2? Wait lang. Iba yun nakalagay. Kulang siya, Miss Zen. Ayan, sabi naman. Si Ay, Kit hindi. naman, si Arnold Schwarzenegger nasa I4 daw. Yes, Tama ba? Ay, tama. Tama yung sa iPhone. Ayan, Kasi- inulit ni Kit. Yes. Yung kay Mr. AJ Schwarzen lang. Hindi Sabi ni nakapag- Alex, Schwarzenegger. Brad Pitt. Yes. 5B. Tama Meron si ba? Kit. Sabi ni Alex, Rupert ulit, 5B. Brad Pitt. 5B. 5B. B. Wow. Brad Pete. Rupit. Meron ng Johnny Depp, di ba? Rupit! Ayan. Sabi ni Alex, Johnny Depp. Ayan guys, may apat Tatlo pa. tatlo. So yan, dahil matagal nang hindi nakanood si Ayan, Bin si ng Bin. Almusal Club, sabi niya, paano po yan? Ganito lang Yes. yung Bin. Kunyari, nakita mo yung pangalan ko. Pakasalan mo na. Joke lang. Ayan. Kunyari, nakita mo yung pangalan na Rupi sa mga box na yan. Tapos, kung ano yung nag-purpose Famous international nung letter. actors ang category. Ang gulo mo mag-explain. Ikaw na Kaya lang nga yung eh. mag-explain. So yan, Bin. Ang ating category ay famous international actor. So Yes. kagaya ni Johnny Depp, kailangan mo siyang hanapin dyan sa word matrix natin kasama ang row and column kung saan mo nakita ang Yes. first line. Yes. Kunyari si Johnny Depp. Johnny Depp. Johnny Depp. Yung J is nasa... Asan yung J? K11. K11. Yan, sabi ni Kit, Sylvester Stallone. Stallone. Ayan. L8. Sabi ni Kim, Ayan, maangas din yan si Sylvester Stallone. Meron. Sabi ni Alex. Ayan, halo-halo. Kaso wala Shira. siyang ano eh. Wala siyang... Sabi ni Meron, Alex, Tom meron. Cruise, 11D. Sabi ni Alex, 11D, 11D. Tom Tom Cruise. Meron pang isa. Wow. Sana lang. Parang si Alex lang tsaka si Kit yung naglaban. Kaya nga eh. Ay, nakita ko ng isang character. Sino? Yes. Si Sylvester Wapo siya, no? Stallone. Eh, si Kasama Rupert. niya si Rupi yan. Kanina yung sa hangman. Gets na raw. Siyempre, kung hindi mo magigets yan. Hindi mo Hindi ko magigets kilala yan. yun. Oo. Kung hindi nyo hindi nyo naabutan yung sa hangman, Yes. kasama niya yon. Sino? Si Alex, alam niya na yan. Hindi ko kilala yun. Ayan, mukhang... Ayan na, gets daw. Sabi ni Vin, tayo guys, si Kit meron tsaka si pa Alex. Pero... one kanina yung famous international actor. Yes, dapat mahulaan nyo yan. Kilalang kilala yan. Ayan. Ang wapo-wapo Kamukha ko yan. ba yan? Ayan, sabi ni Alex, Ayan. Daniel Radcliffe. Saan? 11E. So, wrong spelling, pero consider. Ay? Sino ko ito? 11E. 11E. Ay, 11. Wrong spelling Cardo, siya. B6. Cardo, B6. Ayan, kinorek niya. Ayan, kinorek ni Alex. Good. So, yan, meron tayong... Sabi ni Ruth Cardo raw. Meron tayong 8 famous international actors. Yup. Yes, sino sila? Andyan Ruby? Si Johnny Depp, Johnny Depp. Brad Pitt, si Brad Pitt. Sylvester Daniel Stallone, Radcliffe. Leonardo. Sylvester Leonardo, Stallone. si Leonardo. Daniel Radcliffe. Si Tom Sino pa Cruise. isa? Tom Cruise? Rupert. Hindi. Brad Pitt. Meron Rupert. na. So yan, sino ba ang ating Yes. winners? Morgan Freeman. Yun. Congratulations sa ating winner dahil kanina
Tie sila ni Kit, pero nahulaan niya si Daniel Radcliffe, a total of 12 points. Yep. Congratulations to Alexandra Gaviola. Gaviola. Yan, so pwede ka pang manalo ng isang Viola beses sa ating Pascual, mga sabi next ni Kit. game. M30. Ayan. M13. Talaga meron. So, meron pa tayong next game yan ang movie serye. Kaya naman sa mga hindi pa nananalo, pwede kayong bumawi dito. Yes. Marami pa tayong Ang movie title. Movie Yan. title. Huwag masyadong hard. Huwag masyadong hard. So, yan ang ating unang category ay genre ay action. Action. Yan, congratulations Alex Gaviola. Congrats. Maganda to. Maganda tong ano na to. Hindi ko pa napanood Movie. yan. Action movie. Yes. Gwapo yung bida. Yun ang alam ko. Nako, makita mo lang yung ano eh. Yung lugar na yan, alam mo na kung saan yan. Talaga. Kung ano yan. nanonood sila. 3. Ayan, sabi ni AJ Guachet, Troy. Sabi ni Kerwin, Gladiator. Gladiator. Sabi ni Ruth, Share the Stream. Share the Sabi ni screen. Samir, Gladiator. Gladiator. Hi, Samir. Welcome back. Si Ruth naman, sabi niya Ron. Gladiator Sumagot na rin si 2. Kit ng Gladiator. Sabi ni AJ Guachet, Gladiator 2. 2. Sabi ni Samir, Centurion. Centurion. Sabi ni... Sabi ni ano Sabi eh. ni ano Pyramid Sabi ni eh. Esa Pyramid. Ang cute niyo. Parang kayo si Boyet. Sabi ni Sarah Gladiator daw. Oh. Samir Mansilla The Last Legion. Legion. Oh, galing. Ayan, sabi ni... Halo, sabi ni Christine, pa-shoutout po Pauna. sa mga classmates ko nakikinood sa akin ng Amusa Club habang walang prom. Habang walang Ayan, prom. halo sa inyo dyan. Ay, sa halo. classmates Next week, sabihin mo ni daw sila. Christine. So Ikaw. yan guys, manood kayo next week. Yayain mo na silang lahat, Christine. At Dahil, dahil pwede niyong malaki mapapremyohan ang ng prize natin. grupo kayo. Yes. Pwede niyong makuha to ng grupo. Sa hangman Scorpion, so ano nga bang movie ito? Sabi ni Alexandra Gaviola, Jumper Jumper. daw. Jumper? Oo. Jumper ba yung sumusot yun ng ulahan ng kuryente? Eh, Maganda rin yung Jumper na movie. nakakatawa yung joke mo. Okay. Ano eh. Ilabas na natin. So ang yan, ang tamang sagot ay... Boyet. Go na! Yes. Ay, Ano ba? Gladiator! Congratulations Ayan. kay Kerwin. Ay. Palagana. Pagkakataon mo na Ayan. para Well, gumante. congratulations, Kerwin Jim Palagana. Si Ano ba naman yan? Winner. Ah, So, meron pa tayong second genre. Ben-Hur. Ito ay Bel Fantasy. Bel Matagal Air na daw. yung movie na yan. Tagal na, yung quality pa lang. Ben-Hur. Book adaptation yata. Ayan. Oh, it's maganda. Hindi ko pa napanood yan. Oh. Oh. Meron pinapalabas siyang yun yan, meron 2013. siyang, Di mo ba napapanood dyan? Oh. meron siyang, Bakit si Silver nasa hangman pala? Halalo, Silver. Lakalagpas na kami dyan. Yan, si Silver, aka Kit. IT major in drafting technology Sabi ni student Sam... here. Ay, wow. Wow. Thank you for watching, Christine, Serrato, and sa mga classmates mo. Yayain mo na silang Ay, lahat. sabi ni Alice in the Wonderland. Wow! Sabi ni, Kit, alam mo na, The nalilito Wizard of talaga ako sa Oz. pangalan mo, Kit. Hindi ko alam kung anong tatawag ko Oo. sa'yo. Kit ba o William? Oo, totoo. Tas William Harry na lang. Arno Nobal. Sabi niya, The Wizard of the Oz. Alice in Wonderland. Then Sabi ni Ruth, tsaka ni Kit, si Silver. Silver. Ayan, Alice in Wonderland. Yung isa lang ang nagsabi na Wizard of Yeah. Oz. Alice through the Looking Glass. Yes, ano pa yung tamang sagot? Oo, yung sapatos. So, ang tamang sagot ay... Is Snow The White. Wizard of Oz! So, congrats, Zoe. Kay William Harry Harry. Haba kasi. Harry Santos Arno Houdini. Nova. Wait, sabi In ni short, Ryan Kit. Buwan. Tinan mo yung sabi ni Ryan Buwan. Goldilocks. The Little Red Riding Hood. So, yan ang ating second genre ay The Yup, Wizard yup. of Oz. So, meron pa tayong third genre. Bawi-bawi lang, guys. At ito ay Ito ay Fantasy. Fantasy. Ako na yan, sabi ni William.
Harry Houdini. Houdini. Ayan. Yan, kilala ko yan. Fantasy, maganda to. Oo. Ngayon ko nga lang nalaman na Ayan, sabi niya, The Glass Shoe of Alice. Glass Ayan, shoe of Alice. yes na si Sa Karen. aking game mode of nakuha rin natin. Wala, naunahan ka ni ni Fatman Kit ito. Silver. Yes. Di ba mag-isa lang sila? Ayan. So, wala bang, ayan. Sabi ni Silver. Maganda to. Sabi ni Esa, Glass Shoes of Alice. Sabi ni Silver, Captain Captain Marvel. Marvel. Ano bang tamang sagot? Hula-hula pala. Hula-hula pa, guys. Ayan. Wawawin. Wawawin? Wawawin. Ryan, ba't na po tayong wawawin? Captain Marvel, sabi ni Silver Danheros. Ragnarok Marvel, sabi ni Aaron. Ragnarok Marvel. Ragnarok Marvel! Malapit na. Charot. E.T. the Extraterrestrial. Napanood niyo na ba yun? Pa-shout out kay Daniel Rob. Ayan, hello, Si Del. hello, Del Romeo. Del Romeo. Pa-shout out, sabi ni Alex Solaris. Solaris. Marvel Ragnarok, sabi ni Aaron. Ayan. Input lang, guys. Yes. Sabi ni AJ. Thor Ragnarok. Oh. So, ano ba ang tamang sagot? Yes. Ang ating tamang third sagot genre ay movie pala. Ay si Captain Marvel. At ang nanalo dyan ay si Silver Danheros. Wow! Grabe, ni-isa-isa nila tayo. Hanggang sa lahat. mini-stop, Oo, nag-aalmusal club kami. Wow! Wow! Thank you for watching! Yes. May mga katabi nila. May mga sumagot Invite pa, mo oh. na rin, kalabitin mo ng Silver yung katabi mo. Yes, Pagmayabang mo na dyan sa baba. And congratulations sa ating mga movie series winners. We have Kerwin Palaganas and ang ating first time winner sa wakas. Kompleto ng ITD. William Si Mr. Arno Paul Noval. na lang. At Yayain syempre- niya na si Mr. Oo Paul. nga. Siyempre si Silver Danheros. Congratulations sa inyo lahat. At huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong last game. Yan ang Art at Math. Commercial muna, commercial. So, going lang ang kamahula ng first line. Dapat makatatlong ng taong sagot at tatlong tao lang din ang magiging winners. Kaya naman, wala nang puntos ang title. Puro na lang tayo first line. So, ang ating category ngayon ay acoustic songs. Ayan. So, sa mga mahilig kumanta at mahilig kumanta pero hindi naman alam ang title, pwede nyo i-comment ang mga first line. Ayan. So, kaninong team ba kayo? Is it Kimpi or Rupi? Ayan. So, ipakita natin. Kaya lang, may sasabihin na ako. Christine, Oh, ano pag yun? nanood dito yung teacher mo, lagot ka. Sabi niya, bye-bye na po. Parating na si Terror Pro. Hahaha. See you, Tom. Estudyante muna ako. Estudyante. Ano yun? Estudyante. Ayan, sabi ni Ryan, Almusal Club hanggang Shomayan kahit matalsikan na ng Teka lang ha. toyo. Anong gagawin Ay, natin wow. dito kay Ruth? Kasi lagi ko na nakikita siyang Ruth shared the screen. Ruth shared Kaya the nga screen. eh. Paano yan? So yan, Ruth, abangan mo ang magiging prize mo. And syempre, thank you for Yes. sharing our live Oo nga, no, today. lagi natin nakikita Always. So yan ang ating... Ayan. Umaasa. Anong genre ngayon? Ruth. Anong genre ngayon? Acoustic. Ayan. Ang nagawa mo. Ayan, ang ating category ngayon ay acoustic songs. Lahat ay English. Yes, English lahat. Ayan, sabi ni Jim, Rupi muna ako ngayon. Nagmamakaawa kasi sa chat. Oh my God. Oh my God! Totoo. What? I'm so Ganon, sad. sabi ni Ryan. So yan guys, before tayo mag-start I ay never do that. mag-heart react and like react naman kay Jan. Huy, gamitin mo naman yun. Ano yun? Oo nga, di mo pinapakita. Ayan, mag-heart react and like react for Team Kimpi and like react. Ayan, congratulations at nilabas mo na yan. So yan, simulan na natin ang ating Art Attack in Yes. 3, 2, 1. 1, go! Ayan. So, tatlong
tamang sagot lang ng first line ang inyong huhulaan at panalo na kayo. At syempre, magkakaroon tayo ng 3 winners. Ayan, so maagang-maaga pa guys. Kaya naman enjoy lang sa ating last game na Art Attack. So ulitin ko, hulaan yung first line. Pwede nyo hulaan ng title pero wala na tayong puntos ng title. Ayan. So, ang ating category acoustic songs. Si Kimchi meron siyang 1 word at si Rupi hindi pa siya nakadecide kung ano ang papahulaan niya. Ayan. Guys, ayan. So, kaninong team ba kayo? May bago tayong audience, si Del Romeo. Hi, Del Romeo! Halo-halo sa'yo! At syempre, huhulaan mo lang ang first line ng kanta na kanilang idinodrawing. So, ang kanilang idinodrawing ay ang title ng kanta. Huhulaan mo ang first line. Ayan, 3 ang ating magiging winners. At kailangan mo lang magkaroon ng 3 correct answers. Ayan. So, si Rupi ilan yan? 1 words? 1 word. Ayan. Ano yan? Di makita, Miss Kimpi. Ay, sorry. Hello po, sabi ni Del Romeo. Ayan, so pareho silang may 1 word. So, ang ating category ay acoustic songs. Ano kaya yun? Ayun, yung kay Miss Kim mukhang nasa dagat. Sabi ni Alexandra, drowning! Don't pretend you're sorry. At dahil dyan, Alex, may 1 point ka na. Best friend talaga. Ayan. So, walking down 29, St. Park, I saw you in another arms. So, guys, note lang sa mga kanta natin na merong rap at merong mga oo sa umpisa. Hindi po considered yon para lahat makasagot. Ayan. Kung ano yung first line na kinakanta ng artist, yun ang ating isasagot. Hindi pwede ang rap dahil hindi lahat alam ang rap. Ayan. So, si Kim, meron ulit siyang 1 word at si Rupi hindi pa nahuhulaan. Mukhang natatakot ang kanyang drawing. So, sabi ni Alexandra, shocked. Sabi ni Ryan, every girl, every boy. Ano ba yan, Rupi? Pang-apat? Wala dyan? Pang-apat? Okay. It's over and done. Hindi po. Okay. Charot. Wala. Ano ba yung... Okay. Hindi ko lang mabanggit. Ano mo premyo yung 10,000 niya? Wala, hindi kasama Art Attack. Hangman lang. Eh, dapat Ayan. lahat sila Tutok. Yes. Guys, abangan nyo ang ating pot money next week. Ayan, hindi po kami nagbibiro at lalong-lalo na hindi namin kayo kayang lokohin dahil next week ang Hangman meron ng pot money. Ayan, so araw-araw madadagdagan yan hanggat sa hindi nyo nahuhulaan ang sagot. Oo, magiging favorite yun na yung Hangman tapos napaka ano yun, lagi niyong gagamitin si Google. Ayan. So, magiging teamwork. Ito, tama ba? Teamwork ang Hangman. Oo, pero may individual winners pa. Pero may individual winners pa rin na load. Ayan. Sabi ni Queen. Upgrade daw, hindi. Royals? Yes, I've never seen a diamond in the flesh. Tignan natin kung may mga nauna sa'yo. Okay, so Ryan, dahil dyan, meron kang 1 point. So here we stand today. Oo. Guys, yung kay Rupert medyo broken. Loving can hurt, hindi po. Ayan. Palitan mo na siguro, Rupert. Afraid, hindi po. Pero it starts with letter T. Ano ang tamang sagot ng Rupert? Terrified. You
by the light. Ayan. So, next drawing na si Rupert. Hindi nyo nahulaan. Next, Rupert. Next photo. Next drawing. Ayan. So, si Miss Kim meron siyang 4 words. Ball something. I made up my mind. Hindi po. Ayun kay Miss Kim, meron siyang 4 words. Four words. Way back into love? Oh, way back into love. Ang galing niyo naman. Sabi ni Ryan, I've been living with a shadow overhead. Another 1 point, Ryan. Meron ka ng 2 points. Isa na lang. Ikaw na ang aming first winner. Yes, Ryan. Nauna ka nga. Ayan, Ryan. Ano ba sabi ko? Ryan. Nauna si Ryan. Yung kay Rupi, meron siyang 5 words. 5 words. Dapat inuna mo yung dulo. Raindrops are falling on my head. Hindi po. Sa pagkakalam ko, kanta yan ni Adele. Yes, okay. Adele, yung kay Rupi kanta ni Adele. Samir Manzanilla, close your eyes. Give me your hand, darling. Hindi po. Rain over me, hindi po. Yung kay Rupert, kanta ni Adele. Ayan. Rain over me? Hindi po. Ayan, so si Kim, meron siyang 3 words. Yan, mauuna yan. Yan, yung baba. Ayan, sabi ni Mr. AJ, I let it fall my heart. Ayan, so asan yung I let it fall my heart. So, ang tamang sagot dyan ay I set fire to the rain. Di ba yun? Tama ba yun? Okay, Alex, 1 point. Ay, Alex, AJ. Sorry, AJ. Nauna po si Mr. AJ sa I let it fall my heart. Ayan. Si Kimpi, meron siyang 3 words. So, mahaba pa ang inyong oras. Pwede pa kayong manalo. Ryan, 2 points ka na. Sir, I'm a bit nervous the day, her day. Hindi po. Ayan. So, 3 words. Kay Rupi. May 1 word si Rupi. Sabi ni AJ, Wonderwall. Today is gonna be the day. Mr. AJ, 2 points. Ayan. Unwell. Hindi po. Si Kimpi, meron siyang 3 words. Want you back? Hindi po. Etong mga kanta dito, halos lahat, alam na ng lahat. Bale, old songs na sila. Lahat familiar. Ayan. So, yung huli, ay yung kay Miss Kim, 3 words. Ano kaya yun? 3 words. Three words.
Want you back? Unwell. Ayan guys. So si Kimpi meron siyang 3 words. Si Ruby meron siyang... Ilan yan? Ilang word yan? Four words. So si AJ meron siyang 2 points. Ryan 2 points. So 3 points na lang. Ayan. Hindi siya want you back, pero tama na yung you. Yes, tama yung you. Ayan, si Ryan. Sabi ni Ryan, see you again. It's been a long day without you, my friend. At dahil dyan, Ryan, ikaw na ang aming first winner. Meron pa bang hahabol? Puro word puns. Whenever I close my eyes, I picture you there. Huh? Ayan. Tama si Ryan. Meron tayong first winner. Meron pa bang hahabol na maging winner gaya ni Ryan? Can you see in my heart? Can you hear my song? See you there. Hindi po. Si Rupert meron siyang 4 words. Ano yan? Ang galing mo naman. I-ano mo kasi to, igitna mo. Parang kasama kasi siya dun sa kamay. 2 is better than 1. Hindi po. Remember those balls I built? Halo? Tama ba, Miss Kim? Halo. Tama ba, Miss Kim? Halo? Sorry, hindi ko nakita. Okay, so, tamang nakuha dyan. Tamang sagot dyan ay, remember those walls I built? Si Samir. So, 1 point si Samir. Pwedeng mag-coach si Ryan kung pwedeng yung copy ng sagot niya kung naniniwala kayo na tama yung sagot niya dahil panalo na siya. Girl, you're my angel. So, si Samir meron na siyang 1 point dahil sa Halo. Yung kay Rupert, kanta ni Justin Bieber. Yes, kanta ni Justin Bieber. Cupid, draw back your... Alam niyo yung mga lyrics ni Jenny, talaga minsan hindi ko alam kung saan nanggagaling. Ayan. So, Shira, nahulaan na yung Halo. Kanina ni Samir. I remember what you were On our first date. Wait, how many check I told you, sabi ni Alex. Ayan, sabi ni Alex. Dahil dyan, Alex, one less lonely girl. Okay, how many I told you? Start overs. Ito na. So, meron na 2 points si Alex. Sabihan ko na. Puro 1 word na to, ah. Ayan. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Alright, let's go. There's gonna be one less lonely girl. Pero tama na yung sagot ni Alex na how many I told. So, meron pa lang tayong isang winner. Wala na bang hahabol? Sabi, manok na pula. Oh. Back to December. Si Alex, I'm so glad you made time to see me. Alex, at dahil dyan, ikaw na ang aming second winner. Ayan, 1 p.m. na. Ayan. Lagi kasi kaming papalakpak every 1 p.m. So, 20 seconds yan. Yes po. 20 seconds yan. Sabi ni AJ, Bubbles. So, meron na lang tayong 1 minute para sa isang last winner. Ayan. Parang New Year to everyone. Ayan, 20 seconds yan. Kaya medyo mahaba. I've been awake for a while now. At dahil dyan, meron na tayong third winner, Mr. AJ Guache. Kompleto na. Ang tagas. Sa wakas. Uy, sakto sila sa 1. Ang galing, ha? Okay, so sino ba ang Ayan. ating winners? Yes, Congratulations! congratulations daw, sabi ng ating Kimpi. Again, congratulations sa ating mga winners.
sa Heart Attack, si Alex Gaviola, Ryan Von at AJ Guache ang ating top 3 October almosalers. Kaya naman pakipiyam ang inyong mga sagot, ang mga number. At syempre maraming salamat sa inyo lahat. At syempre pakitutukan yan next week ang ating magiging pot money sa hangman. Kaya naman ramdam na natin ang Kapaskuhan dahil panahon na naman ng bigayan at pagmamahalan. Dito lamang yan sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Ayan, congratulations sa lahat ng winners Bye-bye. natin today. At pwede ba kayong bumawi bukas? Sabi ni Karen, good game. Well played, guys. So, kita-kits ulit bukas. Bye! Bye-bye! Halika, sama ka! Si legit ka. Legit! Bye! Bye, guys. Thank you for watching. Yan ay patungo. The Almusal Club.